Pakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. So dati si Taba, si Bunjing, so dati nga. Ramir Tanay. Yan. Tapos Tanay. So dati bagad yan. Madyan na sana sa imo si Taba. So hinapon kaya. Dyan da nga. Buda pa is nakonmoso. Padara mo pa is nagsako. Sige. Salamat namalin. Madyan si Bunjing. Salamat. Kaurong ko kaya ang mga tugang bago kita mag-PhilHealth. So, pikukuha aning passport ni Bunjing. Bunjing, illegal ining nag-agi sa kwan sa demarcation line. Well, good morning. Hatod sa Indo kan magdumagan sa Tata Bunjing. Kaki mamalin ha. Sa dati. Sa hatod po sa Indo kan hatod sa tuya kan PhilHealth Region 5. Ano usapang PhilHealth? Para maisihan niya to ang mga manlain-lain po na beneficios na ipigtatao kan PhilHealth sa satuyang mga paraan tabay, ano? Ma'am Lery, Ma'am G, good morning. Hi, hello Sir Pio. Happy ka po this morning. Nakakapag-good vibes. Happy morning din po sa ating mga listeners at taga-subaybay sa ating programang Usapang PhilHealth. Yeah. Kasama ko ulit ang napakagandang si Ms. Gigi Naron. Yes, Yep. Thank you Ma'am Larry. Siyempre, mas magandang boss ko si Ma'am Larry, di ba? Lalo na Sir Pio, nag-birthday pa lang. Yun na ang sinasabi ko, ang dinig ko may nag-birthday. So, lang. Pero I'm sure, naging happy siya ng birthday. Mas lalo akong naging happy, sir, kasi nakita na po kita. Sabi nga, the feeling is mutual. Pero tumatanggap naman kami ng mga belated pansit. Yung kasama ko natin dito, yung technician si Taba, si Bunjing, tinisponer ko ng pasis. Palabas ng albay, kaya yun may kausap ko kanina bago ito nag-umpisa ng programa. How young is Ma'am Lery? Talaga naman. Too young to mention, sir. Sige, belated happy birthday Ma'am Lery. Galing po sa PBN DCGB. Ano po? Thank you so much po, sir. Welcome. No, so ngayong buwan ng September, parang meron tayong awareness month na naman, yung Leukemia Awareness Month. Ano po, Ma'am Lery, Ma'am G, and yung mga tagapakinig natin, pwede sila mag-text mamaya, mga queries nila. Uy, bago pala tayo, nagpapasalamat yung nabigyan ninyo, ma'am, ng kwan. Yung parang isang eco bag na may mugs, may alcohol ata yun. Nag-text sa akin, kaya lang ng birthday mo, wala ka, hindi ka man lang paramdam. Meron sana akong hinandang pang bangkete, kaya lang. Hello po, Sir Romy. Kung nanonood or nakikinig ka po ngayong umaga, magandang umaga po sa iyo. Nag-text yung nabigyan nyo ng parang pakonselo ba, tuwang-tuwa siya, yung nag-query. So, yung mga tagapakinig natin, kung may mga query kayo dito sa programa, pwede kayo sa number ko, 0961-759-0888 and 0926-0156-020. Leukemia Awareness Month, Ma'am G, Ma'am Lery. Ano po itong acute lymphocytic leukemia o ALL? Yan. Actually, sir, acute lymphocytic leukemia po, ito ay kilala sa tawag na acute lymphoblastic leukemia or ALL. Ito, sir, ay isang uri ng cancer sa dugo kung saan po may di pangkaraniwang pagdami ng mga immature na lymphocytes. Na kung tawagin po natin ay mga lymphoblast. Ang mga lymphocytes po ay isang uri ng white blood cells na karaniwang matatagpuan sa ating dugo at bone marrow. Ang ALL po ang pinakakaraniwang cancer sa mga bata sa buong mundo. Oh, cancer in which ang karamihan biktima mga bata, Ma'am G? Ma'am Yes Lery? po, sir. Oh, mga bata. Sa dugo, Sa dugo? Opo, Yes po. Okay. Ano ang kausa nito? Yung sanhi nito?
Yes po. So, sa kasalukuyan po, hindi pa po natin alam ang tunay na cause ng acute lymphocytic leukemia. Bagamat may mga bagay na sinasabing maaaring may kinalaman o impluwensya sa pagkakaroon ng sakit na ito. Kabilang po dito yung genetics. Ano po, minsan po meron talaga nasa DNA natin na nag-predispose or mas nagiging at risk tayo for leukemia and other blood diseases. Meron din naman po tayong mga environmental factors na maaaring matagpuan sa ating kapaligiran na pwede rin pong mag-cause nito. Yun. So, ilan po lang yan sa mga cause, ano? Na, ano yung mga simptomas, palatandaan nito, Ma'am Lery? And dahil yan, sir, sa abnormal na pagdami ng mga puting selula ng ating dugo, nababawasan po ang paggawa ng katawan ng pulang selula or red blood cells na nagdudulot po ng pangungutla, pamamasa or pagdurugo po dahil sa kakulangan ng platelets, ang paghihina po ng ating resistensya laban sa infeksyon dahil ang mga abnormal na lymphoblast po na ito ay di na epektibo upang labanan ng infeksyon. Ang ilan pa po sa mga common na palatandaan, sir, yung pananakit ng mga buto, pamamanas ng mukha, pantal sa balat, pananakit ng ulo or convulsion, pagkaroon po ng lagnat o panginginig, at ang patuloy po na pagkapagod o panghihina. Madalas din po kasama ang malubhang infeksyon, bigla ang pagbawas ng timbang, pamamaga ng lymph nodes or paglaki po ng ating atay, at madalas po ng pagdurugo ng ilong or nosebleed. Nandyan din po, sir, ang labis na pagpapawis, lalong-lalo na po sa gabi. Mhm. Ito, Ma'am Lery, na symptoms, dapat present lahat sila, ano po? Ay, not necessarily po present, Sir Pio. May mga konti lang dyan na lumabas. Magpa-check up na po tayo at baka ito po ay ibang sakit na. Usually po kasi paglagnat or yung mga pamamanas, di naman yung pinapansin. Pero kung if a combination of these po, lalo-lalo na po yung yung pagpantal tapos yung pamamaga ng lymph node po, pa-check up na po tayo. Lalo na yung mga bleeding problems po. Yung may pasa, tapos nagdo-nosebleed, kahit wala namang nag-English. Yan po. Yan. Pa-check up na po tayo. So, ano yung mga risk factor, ano yung mga risk factor na posibleng magkaroon ng leukemia? Yes po. So, ang mga risk factor o kadahilanan na maaaring magkaroon ng leukemia ay una, pag meron po kayong previous cancer treatment. So, kung may previous cancer treatment na, nagkaroon po kayo ng types of chemotherapy or radiation therapy, mas mataas po ang chance na magkaroon kayo ng leukemia. May genetic disorders. Kapag meron po ang isang tao ng mga sakit na genetic, tulad ng Down syndrome, it is connected po or madalas mataas po ang chance nila for leukemia. Another po is exposure po sa mga chemicals tulad ng benzene na matatagpuan sa mga gasolina at ginagamit po sa mga industrial chemicals. Mataas din po ang risk nila for leukemia. So yung mga nagtatrabaho po sa factory, for example, o yung mga nakatira na malapit sa mga factory, pwede po yun na maging risk factor for leukemia. Another po is yung paninigarilyo. So last time na pag-usapan natin yung mga sakit sa baga, hindi lang pala sakit sa baga ang dala ng paninigarilyo. Ano po? Pati na rin po leukemia. Risk factor din po. Ang paninigarilyo po ay mataas na panganib na pagkakaroon ng acute myelogenous leukemia. And of course, family history din po, Sir Pio. So kung meron po kayong members ng family ninyo na na-diagnose ng leukemia, mataas din po ang chance na magkaroon din po kayo. So at least po, aware po tayo sa mga risk factors nito. Mhm. Yung ano-anong mga uri, Ma'am Lery, ng ALL? And sir, para ma-update po ang ating mga members, sa kabuuan po, mayroon tayong dalawang klase ng lymphocytes. Ang T-cell at ang B-cell. Ang ALL po ay inuuri batay sa kung anong lymphocyte ang apektado. At ito po ang mga pre-T leukemia, mature na B leukemia, at ang pinakakaraniwan po sa lahat, ang pre-B leukemia. Yun ang pinakakaraniwan sa lahat. Okay.
Sino ang may kakayahang gumamot sa mga batang may ALL? Ang mga may kakayahan po na gumamot sa mga batang may ALL, nandyan po ang ating mga pediatric oncologists or sila po yung mga espesyalista natin, sir, sa cancer or di Oho. kaya sa pediatric hermatologist o ating mga espesyalista po sa mga sakit na related sa dugo na may mga sapat po silang kaalaman about sa leukemia. At ang pangunahing doktor po na gumagamit sa sakit na ito, itong dalawa nga pong na-mention ko. Bukod po sa mga nabanggit, marami pa pong doktor na may sapat na kaalaman sa iba't ibang aspeto ng sakit na ito. At magtutulong-tulong po upang mabigay ng angkop na paggagamot sa sakit na leukemia. Kasama po dyan, sir, ang pathologist, radiologist, radiation oncologist, pediatric surgeon, oncology nurses, pharmacists, psychologists, social workers, physical and occupational therapists, at madami pa pong iba. Kumbaga, sir, whole of the system, whole approach na po itong ginagamit natin. Lahat na pwede natin na makatulong na mga specialist ay involved po dito. Paano ginagamot yan, Ma'am Gigi, na kwan? Yes, so marami po tayong treatment options for leukemia. Isa po dito ang chemotherapy. Ang chemotherapy po ang siyang pangunahing paraan para paggamot ng leukemia. Ang goal po kasi ng chemotherapy ay ipuksa po yung cancer sa dugo sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang matatapang na gamot. Ito po ay maaaring painom, pwede rin po itong i-inject, or pwede naman through IV po, siniswero po yan, or tinatawag natin na systemic therapy. So aside from chemotherapy, meron din po tayong radiation therapy. Sa radiation therapy naman po, binibigyan po natin ang binibigay kong ang tubig sa balubod at utak o ang bayani ng bata may sakit ay apektado ng leukemia. Ito ay gumagamit ng malakas na uri ng energy na nagbumula sa isang makina, so high energy X-ray po, kaya nga radiation therapy, upang patayin ang cancer. Ito po ay isinasagawa ng isang radiation oncologist na siyang expert po sa paggamit nito. So hindi po ito basta-basta ginagawa. Kailangan po expert and trained yung gagawa nito. Para naman po sa ilang batang may malubhang uri ng leukemia or yung mga very high risk leukemia, maaari po silang mangailangan ng mas agresibo na paggagamot, katulad ng tinatawag natin na blood stem cell or bone marrow transplantation. So, tinatransplant po. So, kukuha po tayo ng match na stem cell or bone marrow. Usually po ito ay kinukuha sa mga kapatid o kumag-anak at tinatransplant po ito sa may leukemia. Ito po ay isasagawa sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas matapang na gamot kasunod ng pagbigay ng malusog na blood stem or bone marrow cells mula sa isang angkop at malusog na kapatid o ibang tao. So dapat po match po yun. Hindi po basta-basta ito pwede kunin or maghanap ng donor. May matching po nangyayari. Ito po ay hindi isang operasyon bagkus ang mga blood stem cells ay isinisalin sa pamamagitan ng ugat na gaya po ng pagsalin ng dugo. So kakaiba po siya. Karamihan po sa mga batang may leukemia ay hindi kinakailangan sumailalim sa transplantation upang gumaling. So, yun po ang mga treatment options natin. Pero very fortunate po tayo na ang PhilHealth po may package para doon sa lahat ng nasabi ni Ma'am Lery na mga medical specialist na kailangan at para doon po sa mga procedure na nasabi ko. Yan ang magandang balita, sir. Kasi po, dahil ito po ay isang sakit na alam naman po natin na masakit sa katawan po ng ating mga pasyente at masakit din po sa bulsa ng kanilang mga magulang, ay nandito po ang PhilHealth para magbigay po ng tapat and sapat na benefit package para sa ALL. At ang package po natin dyan ay nagkakahalagang 500,000 pesos. Payable po ito, sir, in tranches. At accordingly po doon sa mga specialist po na na-mention natin kung sino-sino yung involved. Kumbaga, sir, maaari natin itong ma-avail doon sa mga hospitals na accredited lang po ng PhilHealth. Paulit-ulit po natin yan na sinasabi para yung ating mga members po is aware po sila na sa pagpili pa lang po ng kanilang facility ay dapat meron ng accreditation. Since ito po ay nagpo-fall under SKI benefit, meron po siya na special na contract with
selected na mga hospitals natin. So all throughout the Philippines po, meron tayong 19 na accredited and contracted hospitals nationwide. Para dun po sa mga interested po dito sa Bicol region, meron po tayong facility sa Bicol Medical Center at isa rin po dito sa Legazpi, Bicol Regional Training and Teaching Hospital sa Albay. Pero para po din sa mga interested mag-avail sa National Capital Region, nandiyan po ang National Children's Hospital, Philippine Children's Medical Center, and UP Philippine General Hospital. Yan, oo. Ano yung eligibility requirement para maka-avail nitong benefit under ito sa Z benefit sa leukemia? Over. Yes po. So, pag Z-benefit package po kasi, hindi po siya basta-basta na-avail. Ano po, meron po tayong eligibility requirements at dapat check po ang mga requirements na yun para makapag-avail tayo sa contracted hospitals. For example, situation na lang po tayo, Sir Pio, may isang bata, siya po ay merong ALL, nag-diagnose po siya noon, pupunta po siya sa isang contracted hospital ng PhilHealth for ALL, which is dito sa Bicol Region, either BMC or BRTTH. Na ngayon po, pupunta po siya doon sa PhilHealth section at bibigyan po siya ng form, yung assessment form po yan, para makita kung eligible. Pero syempre dahil bata to, kasama niya ang magulang niya. Ano po? So yun, so we-fill up po ng form, iti-check po dun sa checklist kung pasok po siya sa selection criteria natin para makapag-avail ng Z-benefit for ALL. So ano po ba yung criteria natin? At ano yung mga kailangang requirements? Una po, meron po tayong tinatawag na Member Empowerment Form or ME form. Hindi lang po ito para sa ALL, kundi para sa lahat ng Z-benefit packages. Ano po? So dapat mag-fill up po at mag-sign ng Member Empowerment Form. Para naman po makapag-avail ng ALL ang isang bata, dapat po ang edad niya is 1 year old to less than 10 years old. Pag sumobra na po, hindi na po makakapag-avail nitong ALL dahil sabi nga natin, ang ALL po ay leukemia, sakit na leukemia para sa mga bata. Ano po? And then also, dapat po nakapag-conduct na po tayo ng mga blood test. At sabi nga po ni Ma'am Lery kanina, naapektuhan po nito ang white blood cell. So dapat po sa exam, sa blood count po sa CBC niya, ang white blood cell count niya po ay dapat less than 50,000 na po ang value, 50,000 per microliter ng dugo. Ano po? And also, dapat po wala pong central nervous system leukemia na diagnosis. Ano po? Dapat po ang diagnosis niya is ALL at wala pong leukemia related to the central nervous system. At dahil po doon, dapat din po wala pong no testicular involvement kapag batang lalaki po yung mag-avail nitong ALL. And also, dapat po ang classification niya under World Health Organization ay B or T lymphoblastic leukemia immunophenotype. Mature B-cell ALL or Burkitt leukemia are excluded. So ito naman po, syempre tayo naman as pasyente, hindi naman natin alam itong mga terminologies. Tayo ay aasa po sa ating mga pediatric oncologist or pediatric hematologist. So hingi na lang po natin ng expert advice nila pag sinabi po nila na part tayo ay napasok dun sa B or T lymphoblastic leukemia. Saka na po tayo pumunta sa BRTTH para po makapag-avail ng Z-benefit na for ALL. May nababanggit kayo, stem cell, parang stem cell therapy. Naalala ko pag stem cell therapy, yung immortal, yung isang senador. May hugot, sir. May mga tanong tayo dito, Ma'am G, Ma'am Lery. Yes po, sir. Sige po, sir. Ito, sabi dito ni 7 saan na ba yun? Ni 0134, matagal na rin akong hindi nakakahulog sa PhilHealth. Pwede ko pa ba maituloy ang paghulog? Malapit na ako maging senior citizen. Yan. Okay. Ayan, senior citizen na po si sir. So, Hindi pa, malapit na. Malapit na sila. nagtatrabaho na po ba siya ngayon?
wala siyang sinabi kung nagtatrabaho siya ngayon o siyang tinatrabaho. Hindi, joke lang. Yun lang sinabi niya, matagal na daw siyang hindi nakakahulog sa PhilHealth and malapit na maging senior citizen. Ano ang sistema? Yes po. Puntahan po natin yung current niya, sir. No, since hindi pa siya senior citizen, pwede po siyang pumasok doon sa ating individually paying members. So doon po sa individually paying members, kung wala naman po siyang source of income, ang kailangan lang po ng PhilHealth is certification or affidavit from, pwede po ito doon sa ating galing sa PAO na wala po siyang source of income. Pero under this criteria and category kasi, sir, kailangan siyang magbayad ng 300 pesos minimum per month. So yan po, kung may mapoprovide siya na no certificate of, affidavit of no source of income. Pero kung may income po siya, kung ilan man po ang income niyo, sir, dapat i-declare niyo po yan sa pinakamalapit na local health insurance office, and your income times 3% of your monthly income, yan po ang inyong monthly contribution sa PhilHealth. Wala pong problema kung matagal na po kayong hindi nakapagbayad, ipagpatuloy niyo lang po yun. Ngunit, ngayon po, dahil po sa RA 11223 or ang Universal Healthcare Law, para makapag-avail po kayo ng mga benepisyong PhilHealth, ay kailangan po dapat meron kayong bayad simula November 2019. Pero ang magandang balita, Ma'am Larry, dahil magsi-senior citizen na siya. Yes, dahil kayo po ay magsi-senior citizen, napasok na po kayo doon sa Senior Citizen Act. Dito po kapag kayo po ay 60 years old na, kahit wala pa po kayo na 120 months na contribution sa PhilHealth, mandatory po kayong pwedeng makapag-member sa amin. Again po, sir, i-emphasize natin, mandatory po ang membership. So, ibig sabihin po, magsasubmit pa din po sa amin si sir ng mga documents para po ma-classify siya as senior citizen. Ano po ba ang ma-avail na benefits kapag ikaw ay naging senior citizen? Now, of course po, sir, hindi naman mo problema si sir sa payment niya, nung sa monthly contribution niya. And at the same time po, makakapag-avail siya ng iba't ibang benefits ng PhilHealth at kasama na din po yan ang pinakabagong package ng PhilHealth, ang Consulta Package. Yeah, Yes. oo. May nagtatanong dito, good day pade. Ano tabi, minapantal ang braso pag napatama sa semento at madali malugadan at may pantal sa gilid kan lugad at paano ini maaraman kung igwa ng leukemia? Oh, tabi. Okay po. So of course po, any type of injury, kapag natamaan po ang ating katawan, may nagbe-break po tayo dyan ng mga capillaries, talagang nagbe-bleeding po yan. Pumapantal yan at ano tawag dun sa Bicol? May pasa. Yeah. Pasa? So natural lang po talaga yan. Any form, kapag may physical injury po, talagang may pasa po yan. Ang kadudahan lang po natin, yung very minimal lang na nasiko lang ng konti or nabunggo lang ng konti, gabi na po ang pagpasa. Doon po tayo mag-worry. Pero kung talaga pong nadapa or may nakatama ng malakas, natural lang po yan na may ganyan. Sometimes din po sa mga babae, di ba, kapag magkakaroon tayo ng menstruation, susceptible din tayo sa mga pantal. So baka isa din yun sa underlying reasons. Pag malapit ng may menstruation, kuidaw ka dyan, mainit ulo niyan. Ma'am Larry, Ma'am G, parting message, go ahead po for this episode. Sir, before po kami magpaalam, ay pagbati po para sa ating mga viewers na nagsusubaybay. Hello po kay Ma'am Beth Pigtas Bercasio, kay Ma'am Princess Cooper Apple, Ja Rebangcos po, watching from Alba, yun po yung message niya. We have also Sir ba ito or Ma'am? Jack J. Marie. Yeah. Nag-good morning po sa atin si Sir. At nagulat din po ako na nandito ang aking friend, si Miss Melody Basaliote Dingnan. Hi Mel, good morning sa iyo. Yan po. At dyan po nagtatapos ang ating programa para ngayong umagas. Like always po sir, nais nating siguraduhin sa lahat ng mamamayang Pilipino, lalong-lalo na po sa mga kapwa natin Bicolano na patuloy pong pinapatupad ng PhilHealth ang intensyon ng bayanihan Heal as One Law at nakatuon po ang aming team sa patuloy na pagbigay ng dekalidad na serbisyo. Sa ngalan po ng aming Regional Vice President Henry Almanon,
nandito po ang Team PhilHealth. Nagpapasalamat sa patuloy niyo pong pagsuporta at pagbigay sa amin ng magandang feedback, lalo-lalo po sa ating programa. Bukas po ang ating opisina, G. Yes po, bukas po ang regional office at ang aming mga local health insurance offices na matatagpuan sa lahat ng provinces dito sa Bicol Region. Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung meron po kayo mga questions, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region, or tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. At samahan niyo po ulit kami sa Usapang PhilHealth sa DCGB sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa pagsasakatuparan po ng aming layuning bawat Pilipino miyembro. Bawat miyembro protektado, kalusugan ng lahat, sigurado. Thank you po, sir. God bless. Thank you so much. Yan pong PhilHealth, Usapang PhilHealth. Salamat asin amang Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang